good afternoon once again. Thank you so much for staying with us. Dati latapon ni Idol June sa Diales, kaduak ni Idol John Mark Pastor. Dito yung numero 1 ng programa. Adda kami Manen. Dito lang nga po 98.5 IFM. Iti Idol tayong FM. And simuko kami apo nga mangkita iti messages sa as of this moment. Ket iti simangpot nga text message ket 861. Isong hami kabailan na pong alokotan. Naghang na ito yung cellphone. Sa 870 and counting. Ayan, permi nga agtigdigagirpay lang ato yung cellphone. Kuya Dio, kasunong isalting dito. Ayan, isong nga dispensary niya apo tahamin na kayanan apo nga basaen kinkitain no sindutin na nga bak. Agpapada nga dungdungwan apo ti answer yo. Ayan, awan pa'y nakita nga tim apo kung makita iti apagka nito dito. 920 nga dagos na po. So talagang hami makita no kasano kaado iti no sino awan 900 iti simang putan at dapat iti tumutawag lata. So talagang takayan. Ayan, so may mesa lang tigay na sa apo. Thank you so much apo. Ayan, 900 nga talagang di awan patinggan sa dito yung cellphone. Agasi mo dito nga kaado iti nag-message. Oo na yan? Yan. And awan nakita ka po, adaman siguro ti pudpud no nga manalpas ajay sonata tatayan. Tataya na nakita nga gusto ti answer na nalpas di sonata tatayan isong awan tinangabak. Nag-text ko na yung Devora di number mo. Mabadi mangarot mabalin di jay. Takanya kadita. Ayan, so madinging makita nga talaga apo, agpaspasensya kayo nang makita ti kinaado ti text message kasi mang po dito yung text line anang magwantaan apo. Ngem as of tatay while the music is ongoing, awan ti makita nga gusto apo nga answer. Didong tungwan kanto nga iso kaaduan nga si mong bat is very wrong. Ayan, isem ko na tapay and that's also wrong. So awan makita nga talaga nga pudpud nung answer. I mean, gusto nga answer. Yun. Kurang may suggestong bat ko ni Kuya Joseph. Yeah, 900. Sir, dungdungon kanto te. Answer ko ni Miriam Gamboa to. Awan. Mali mo lang. Mali, okay, i-announce san iti... NPM na kano. Ni Ma'am Devora, estudyante sir na. Of course, because nag-show tayo di... na tayo ni father na nagbalik niya. Yan. At yung mga juji mo, tawag na. So, may sapay nga tawag. Ako, Diyos ko. At siguro ti nalimod nga. Siya ganyan din nag-PM na ni Ma'am Devora. Okay. Dapat yung text line na gansara Ma'am Devora. Dati mga juji. Talakat. Please, liklikan nyo kumapot ito mawag. Tapno, madi kami nga matuliro dito. Yapo. Wow. Okay, balong, may samping nga sunata ti sagot mo katakwada. Kaag-delete active message na gatunay. Manara. Pati ni Ati Maylin Gamboa na ganser. Itaden na awan nagbasulak, tay naramid kumet amin pagragsakan. Ngamaniyat insubad mo, sinaktamlaing to'y pusok, di mo inilalan na pudnong ayat ko. Karin kaniyat tinalikudan, martir a pusok na ikalang. Anya pa'y ti serserbina, nasamit alangen-langen ta. Awan amok, anakabasulak ken ka. Litaden na awan nagbasulak, tay naramid kumet amin apagragsakan. Ngimaniat insabad mo, sinagtamlaan to'y puso, di mo inilala na puno nga ayat ko. Karin kaniyak
Ingka tinalikutan, martir a pusok na ikalang. Anya pa'y ti serserbina, nasami alangin-langin ta. Awan amok, anak ka basulaken ka. Dita den na mawan nagpasulat. Tain pa ay ko amin akabaelag. Dita den na sikat ng perdi ng waswas kiniayat ng keltay kadagiti arapaat. Okay, once again, awan tinanga pa po name the chunta 988 entries it is in break. 988 agasam that. And hami apo, we were not able to scan all your answers. And as far as kan tayo medyo dungkuin nga kung kunayo awan tinakaala iti correct answer. But then iti putput ng answer na is duwaya ni ayat. Awan nakakaalat at tayo po. Nga may dinalabas sunatan nagadon iti duwaya ni ayat. Something like that. Nati Ella, mali pa answer na. Supay, taga-Ilocos pay. Okay, atanto manen damdama pa si Tabo. So, antabayanan nyo. For the meantime, i-delete mi pa lang po amin nga messages. Yan, sorry. 900 na. Kitang taman o sa ngaribo mo talaga. Mana, damdama. And 21 missed calls. Nagadon. Dita den nam awan nagbasulak. Tay naramid kumet amin pagragsakan. Ngayon yatin subad mo sinaktamlaeng to'y pusok. Di mo inilalan na punong ayat ko. Talaga pinaabot na sa ngaribo. Supay, 1.5 Karen kaniya anay na 1.5 likudan martir a pusok na ikalang. Anya pa'y ti serserbinan nasamit alangin-langin ta. Awan amuk anak ka basulaken ka. Sikat ng perdi ng waswas kiniayat ng kaltay kadagiti arapan. Dita den ayan. Dito ko na yan and agsang-sang pula tapos yung messages kasi nung atapamenta to yan. Masama. Naimbang aldaw kini JM nagwapo iso na idol. Kita mo nga message kita mo tayo. Tatawan o? Atoy. Okay. Naimbang aldaw Yose. Great command amin yung tingin. Dito'y Ayan Mazer. Dito'y Banagaw Family. Alejo. Galiato. Gako kenti anak ko sir nga dua April Joy ken Zemia Jane ken lakay ko sir
ni Nixon ken amin nga uncle ko sir batik amin isuda ti advance happy Father's Day ken uncle ko nga ni Domeng nga taga Labina ba thank you sir Labina talaga mga number 24 Nisabay, good PM Idol, kablaaw man ti Titak Jeneline Kabang Pascual, Titok Arvin Pascual, kaninang ko Normal Lakar, agdingag, pati ni mamangko nga ni Glenda Lakar, Gahes Agabaw, nga Adijay Hong Kong, request ko man imahe coming from King Philip Agabaw, no San Antonio, iti San Antonio, Kawayan City, Isabela, Philippines. At 23 ti message na. Aga sumanit 9365 ana. Kitang tamano niya ti problema na dayto. Okay. Dayto gayam ti problema na. Bang aldaw mga idol kablaaw man da Alpha Mondala, Mark Allen Mondala, Lea Mondala nga madamang tingag ti programa yo ita. Kinesesaryo Rabago nga mata mga mangmangan pati di anak ko nga ni Cristal ken aman nga agdingdingeg dito barangay Bimonton Madlig Isabela Idol request ko man jay kanta nga buksit 24 times na abo nga insend ayan makita launay dito so at least nabasa mi mat kapsat yan sorry what yeah so i-delete good afternoon to Auntie Aida Pascua Clinton, Auntie Minda, Sabado, Auntie Cathy, Auntie Nelly, and the rest of the fourth decade duo Hong Kong chapter. Good afternoon kada kayo. Ngaron, idi oras ka aruba la una kisiti malam kada subli kami kalpasan dito sa magumano palagi pa. 8.5 And ulitin niya po, dispensarin nyo tahang kami nakapili. Iti gusto, when umno abong nang sumbat iti sunatang pinapugtom ito tayo. Datay sunatang na po ulwan na duwaya ni Ayat. Tikin ado apo ti simong bat. Yan, naghang datay messages. 1,029 new messages. Yes, yan. So, i-delete mong balong and then sukatan tati sa baling nga sunata. Kitan taman no kasano dakalaing kata at medyo narigat man iti 490 pa lang na di madila ito kita dapat mabati damdama. Wanhan na pa kayang i-delete mo yung pinsan. So for your request and dedication damdaman tumanin na po after iti ay agsang po dapay gayam. Siyempre 490 pa lang. Agsang po da. So talagang nakayang i-delete mo yung pinsan. Mabalinan. Okay nga rod, for 100 pesos every quarter atin sangagasot kada quarter. For 100 pesos, what is the title of this piece with your name, age, address? You may send it to 0917 1500361. Go ahead. Malinaw pa sa malinaw. Nasimbeng oras kan kanito Kasimbeng panunot ko Dimteng ka dito'y biyag ko Anang ted maristilubong ko Nasimbeng oras kan kanito Kasimbeng panunot ko Dinteng ka dito'y biyag ko Anang ted maristo'y lubong ko Itanda adda ka dito'y arpat Nagbalinak narektaken nasa lukag Kastap inten mo arek tat pusuk ang nanayun awan an anay ko nalito ka manan Nasimbeng oras kan kanito Kasimbeng panunot ko Dinteng ka dito'y biyag ko Anang ten maristo'y lubong ko
adda ka dito'y arpad nagbalinak nariktaken na sa lukag kastat inted mo arek tat pusok at nanayunawan ananay ko kastat inted mo arek tat pusok at nanayunawan ananay ko. Nagatutis mong bata ket may salaeng iti napili ni John Mark ang ada ka din? Mahal ulawa ka no? Anak ko na, alam niyo sa rin yung microphone balong. Nagriga to na yate, makaulaw tayo kita. Okay nga ro, itutuloy ko di pumasok kada kita. Shoutout ito YouTube ko na ni Jasmine de la Cruz. Si Siwit po, I'm Jasmine de la Cruz from San Miguel, Burgos, Isabela po. Okay, and batiin nyo nga po ang mamo ko, si Daisy de la Cruz. Sobra. Bueno, sobra. Okay, we are looking for the exact title of the song nga kakan-kansyon niya po. Nagadusobra na, nagadumatitikurang ng letra. Ayan, hanyo iso shortcut kasi stricto iti TTI. Sobra. Okay, Maricel Garcia name, Maricel H. The rest of my mind. Ay, mong bata to'y. Mga idol, pabati nga po ang Pabiling family at Lianyo family. It's me, Gerald, the Lianyo Pabiling, iti Pabiling Ramon Isabela. Okay, kuna na pa ni Jomar Alawigan. Hi, idol, kablaawan na kami man dito'y Wigo, pa-request man di kan tayo nga pang shokla kuna na ada di kan tata kasi ay wan na okay kuna ni Cristel Dakiwag. Good afternoon mga idol, pabati nga po kami dito sa San Maria Isabela, Mama Lou at Papa Eddie at lagi nakikinig tuwing linggo sa inyo. Pabati din po ang Makamos Dakiwag family, pa-play po ng song Kung Kundi. Ayan, and Ophelia Tiglao, palagi akong nanonood sa inyong dalawa. Nagpipindos na kita sunado yung manungkan balong kung gumawa kayo ng maraming kanta karuba. Thank you from Ophelia Tiglao. Ayan, and awan tinakaala. Adan. Adan. Okay, after po, Diyos ko, may isa tinakaala. Dati pa'y anatagi, taga, ano yung lugar nga nagkapanasod din na minsanan? Kirino province ka? Aglipay. Taga-Aglipay man tinangabak. Okay. Taga-Aglipay man Doctor of Milk Tea. Doctor of Milk Tea. And Mango Shake. Apo nakatatuti sa mong bat, iti answer kita ito, Maris iti lubong, Maris to ilubong ko, Maris ti etc. Nakatunga Maris Dam. Dandali din pagkati Maris Dam. But then the correct answer is Maris ti lubong. Ayan, registered by and iti na nga back 39 years old from Nueva Ecija, Kabatuan, Isabela. Maris Tilubong the answer na which is correct. Congratulations to order mo nga kayo gayam. Dagasin ka tamtama ibagata. Agpanayong kapahanan. 1 by kwa? Ang kwarta ka. 1 by 2. So alam to lato din nga ba ay kom na parami to tayo. So our winner is Joseph Agtarap. Ayan. Iso tinakaalat tipot mo nga title na ako. Ano tinangabakan na? Maris Tilubong po kung kunan na pa lang. Kaamo mo dyan number nan. Aya. Dagasim tumadamdaman. Maris Tilubong ko ano kung uncle mo Jerry. Katyak mata mo di text line. Bali mo lang ma'am. Ti seryo? Maris Tilubong. Ayan. At dati tinalaeng. Ayan. So you have to be careful. Ayan. Lalo no Ilocano tamas. Naudi ka natin Maylin. Dati mo na. Maris Tilubong. Yes. Hello, Idol John Mark and Idol June Serialas watching from Hawaii from Ma'am Paz Rivera. Yes, good afternoon Ma'am Paz. Hello, JMTV. JTMTV. Mga Idol, happy Sunday po sa inyo. Pakibati naman po si Ami at Jefferson Mendoza na nagsiselebrate ng kanilang anniversary nila ngayon. Salamat mga Idol. More power from Metro Manila. Kung naman niya, kababain mo at i-wave kulatan. Haha, may sapay nga papugto. I-wave na ka na po. So, may sapay nga road. Delete mo na! Delete ka mo na! Takitan taman na. Of course, ni Joseph ni Bayaw Joseph Agtarap may sakatagiti pioneer good friends iti FDD nga iti agtanoy ket nagdinnon tundang ni John Mark na agkabagyan damo gaya. Ayan. So that's it. Engana tata kadwa milat ta apo aduman iti bumat bato kada kami
iti nakikirsang sa o adalatay so ng mga taptapaya. Ngarod, because next Sunday is Father's Day, we would like to make papugto of a song nga related iti Father's Day. Lalaingin niyo ti pumugto for ano dito for another 200 tatan. Ingato ta for 200 pesos dito apo. Ayan, di ba? Tatay 100 lang. Tata 200-an. Ngayon pinartakan lang apo ati sumungbat. Once again, with your name, age, address, i-text you dito ay 0917-1500-361. Ayan, katsapay la kumata. Ada mga bak. Okay, pinalaingan. Wrong spelling. Wrong. Okay. Finish or not finish? Pass your paper. Data kita man. Kabisado mo. Data kita palang. Okay, Rod. Anya, ti-title na. Okay, bring out 1/4 sheet of paper. Anya, title na tayo. 200 pesos. Wow. Tawag nga tayo, Joji. An only child alone and wild, a cabinet maker's son. His hands were meant for different work, and his heart was known to none. He left his home and went his lone on solitary way, and he gave to me a gift I know I never can repay. Quiet man of music, denied a simpler fate. He tried to be a soldier once, but his music wouldn't wait. He earned his love through discipline, a thundering velvet hand. His gentle means of sculpting souls took me years to understand. The leader of the band is tired, and his eyes but his blood runs through my instrument, and his song is in my soul. But life has been a poor attempt to imitate the man. Low but I'm just a living legacy to the leader of the band. low bat pa ka. Oh, may charger ako dito. Okay na. Okay, so nalakala nga pagtuan nga magkakata urnusin pa yung piit. Saksak. Okay. Thank you, Kuya Deo, for your assistance. Thank you for the music and your stories on the road. I thank you for the freedom when it came my time to go. I thank you for the kindness in the times when we get tough. And Papa, I don't think I said I love you near enough. The leader of the band is tired and his eyes are growing old, but his blood runs through my instrument and his song is in my soul. My life has been a poor attempt to imitate the man. I'm just a living legacy to the leader of the band. I am the living legacy to the leader of the band.
Okay, karot ba? Agsublay, iti kayo manan kalpasan na po ti sumagmamanupay nga palagi.